Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Saul. Taong 1978, Kabanglasan, Bukidnon. Itong mga panahong ito, kasalukuyang disipulo ng isang manggagamot sa Kabanglasan, itong si Saul. Dahil sa naninirahan siya noon sa sentro kasama ang kanyang pamilya, kaya na may araw-araw siyang naglalakbay, marating lamang ang bahay ng matanda. 18 anyos pa lang noon si Raul. Bata pa akong maituturing, pero ang kanyang hilig sa panunuklas ng mga lihim ay walang katulad. Hindi siya kagaya ng mga ibang nagbibinata, na puro kalayawan at interes lamang sa laman ang pinagtutuunan ng wisyo. Para kay Saul, hindi sa mundong ito ang tunay na buhay, bagkus ay ang sa susunod matapos sumailalim ang isang tao sa kamatayan. Yon ang kanyang pinaniniwalaan, alinsunod sa mga itinuturong aral ng kanyang maestro. Malayo sa baryo ang bahay ng matanda. 2 bundok ang kinakailangan niyang tawirin. Marating lamang ang lugar nito na pinalilibutan ng mga puno ng auri at nara. Sa lugar na yon, nalalasap ni Saul ang kagandahan ng buhay sa ilalim ng pag-iingat ng kalikasan. Ayon sa kanya, na kung hindi na siya noon nakadepende sa kanyang mga magulang, na naisin niyang manirahan kasama ang matanda. Bagaman walang ideya si Saul sa kung saan ang pinanggalingan ng matandang yon, naniniwala siyang totoo ang mga ibinabahagi nitong doktrina sa kanya. Isang hapon, matapos ang kanyang trabaho, nagmamadali naman siyang nagpaalam sa kanyang mga magulang na tutungo sa kanyang maestro. Dahil sa hindi naman yun kaanong nag-aalala sa kanyang ginagawa, kung kaya wala namang tumutol sa mga ito. Basta ang kabilin-bili na noon ng kanyang ama, bumalik bago sumapit ang 8:00 ng gabi dahil magsasara sila. Nang marinig naman yun ni Saul, tumangulang naman siya habang nagmamadaling naglalakad patungo sa bahay ng matanda. Sa pagbagtas niya ng daan, hindi niya alintana ang dahan-dahang pagdilim ng paligid. Sanay na si Saul sa ganoong sitwasyon, lalo pat kada linggo, tuwing sumasapit ang Biyernes, tumutungo siya sa bahay nito ng hapon o hindi naman kaya'y gabi. Makalipas lamang ang 1 oras na paglalakad, doon na nga niya nasilayan ang bahay ng matanda sa ilalim ng isang bukid. Pagpasok niya sa pinto ng bahay nito, nasipat niya yung abalang-abala sa pagbabalat ng mga kamote nitong inani. Magandang hapon, iho. Kumusta ang paglalakbay mo papunta rito? Bungad sa kanya ng matanda. Ayos naman ho, Maestro Danyo. Kayo ho, kumusta ang maghapon nyo? Sagot naman dito ni Saul. Nang marinig naman ito ng matanda, agad naman siya nitong inabisuhan na tumulong sa pagbabalat ng kamote. Habang abala sila sa kanilang ginagawa, may ipinagtapat ito sa kanyang kakaiba. Ayon sa matanda, may nararamdaman itong panganib na nagbabadya. Hindi lang para sa kanila, bagkus ay para sa mga albularyong nakapaligid sa lugar na yon. Dagdag pa nito, unang beses niyang naramdaman ng ganoong presensya, kaya na may hindi niya mapigilan ang mangamba. Dahil sa wala namang kaide-ideya itong si Saul sa mga pinagsasasabi ng kanyang maestro, kaya na may minabuti niyang manatiling tahimik. Makalipas lamang ang ilang minuto, seryoso namang inilahad sa kanya ng matanda ang tungkol sa samahan ng mga albularyo nitong kinakaaniban. Matagal na siyang kasapi doon, kaya na may parte na siya sa mga taong naging pundasyon nito sa mahabang panahon. Dagdag pa ng matanda na dahil sa samahang yon, kung kaya't nakakuha siya ng iilang kopya ng mga libretang kinakailangan niya.
Matapos naman yung marinig ni Saul, hindi niya maiwasang maguluhan sa kadahilanang sa isip-isip niya para saan ang mga bagay na inilalahad sa kanya ng matanda. Hindi naman kasi yun maaaring ihayag sa kanya kung walang pinag-uugatan yung rason para sabihin ito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman na noon pa man, meron na talagang kalaban ang samahang kinakaaniban nito. Ilang beses na yung nasugpo, pero sa paglipas ng panahon, may mga nilalang pa ring umuusbong para humadlang sa mga bagay na kanilang ginagawa. Dahil sa ganoong pangyayari, kung kaya't ang pakikibaka ng samahang kinakaaniban ng matanda ay nanatiling walang katapusan. Isa din yon sa mga naging rason kung bakit mas pinili niyang humiwalay sa samahan. Kaya ikaw, Saul, huwag mong susundin ang mga ginawa ko noon. Kaya mong manggamot ng walang hinihingian ng tulong. Hanggat nabubuhay pa ako, ituturo ko sa iyo mga bagay na kinakailangan mong matutunan. Huwag kang mawala ng oras sa Panginoon, sapagkat siya ang nagpapatibay ng ating pundasyon. Magpatuloy ka, kahit lahat ng tao sa mundong ito, talikuran ka na. Tandaan mo, sa ilang milyong tao sa mundo, makakasumpong ka ng kahit isa na makakaunawa sa iyo. Wika ng kanyang maestro matapos nitong makapagkwento. Nang marinig naman yon ni Saul, tumango lang naman siya kahit hindi niya mawari kung ano ang ibig nitong sabihin. Bagaman meron itong inilalahad sa kanya ukol sa nakaraan nitong buhay, hindi niya pa rin yung lubusang nauunawaan sa kadahilanang nananatili pa ring misteryo para sa kanya ang buhay ng matanda. Matapos ang kanilang pag-uusap, minabuti na nilang pumasok sa loob upang simula ng kanilang pagsasanay. Habang nagbabasa ng mga libreta itong si Saul, ramdam na ramdam niya ang animoy pagiging aligaga ng matanda. Noong una, inakala niyang baka may iniisip lang ito, pero sa paglalim ng gabi, mas lalo pang nag-iba ang sitwasyon sa loob ng tahanan nito. Pagtungtong ng 7:00 ng gabi, bahagya naman silang natigilan nang makarinig sila ng isang malakas na alulong di kalayuan sa lugar na kanilang kinaroroonan. Dahil dito, agad namang kumuha ng armas ang matanda habang patuloy yung nakikiramdam. Si Saul naman noon, pinatatag ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagbalot sa kanyang katawan ng mga lihim na karunungan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagramdam sa paligid, doon nila napansin ang presensya ng aswang na unti-unting lumalapit. Napakabigat ng presensya nito na para bang kinalulugdan yun ng isang demonyo. Maya-maya pa, agad namang pinatay ng kanyang maestro ang malaking gasera sa loob ng kanilang kubo habang pilit na iniaabot sa kanya ang isang buntot pagi. Nang masipat naman yun ni Saul, dali-dali naman niya yung kinuha habang patuloy na nakikiramdam sa paligid. Pagkarinig nila ng isang mabigat na yapak na unti-unting pumapasok sa loob ng bakuran, hindi na nila naiwasang magmasid. Habang naghahanap sila noon ng masisilipan, rinig na rinig naman nila ang kakaibang pag-angil ng nilalang. Dahil dito, kung ano-ano ng engkantasyon ng kanilang inihip sa hangin, subalit hindi pa rin yun sapat para maitaboy ito. Pagsilay ni Saul sa labas ng kubo, doon bumungad sa kanya ang isang matabang lalaki na halos abot tenga ang bunganga, nakangisi at nanlilisik ang mapupula nitong mata. Wala yung dalang kahit na anong sandata, maliban sa matatalas nitong mga kuko. Ang labis niya pang ikinatakot sa nilalang na yon ay ang napakaputla nitong balat na animoy wala na yung tugo. Makalipas pa ang ilang minuto, nang masipat naman ito ng kanyang maestro, agad naman yung nagdesisyon na tumakas na sila sa lugar na yon. Hindi naging mahirap para sa kanila na gawin ito, lalo pat ayon sa matanda,
bingi ang nilalang na bumisita sa kanyang tahanan. Madali nila yung matatakasan kung masisiguro nilang hindi sila nito masisilayan. Pero sa oras na nadapo na ang paningin nito sa kanila, wala na silang ibang magagawa kundi ang lumaban. Dagdag pa nito na kung hindi siya nagkakamali, ang nilalang na yon ay kilala bilang uri ng mga aswang na maninila ng albularyo. Kalimitan naman yung napapatay ng mga manggagamot pero nagagawa lamang nila ito kapag pinagtutulungan na nila ang nilalang na yon. Pero sa puntong lumaban ng duelo doon ng isang manggagamot, wala yung laban. Ang tanging kahantungan lamang nito ay kamatayan. Maya-maya pa, nang makadaan na sila sa likurang bahagi ng bahay ng matanda, dali-dali naman nilang binagtas ang daan patungo sa bahay ni Saul. Ayaw sanang tumungo ng kanyang maestro sa pamamahay ng mga magulang niya, pero hindi naglaon, nagawa niya rin yung makumbinsi. Lumipas ang gabing yon, nagpadala ang matanda ng liham sa iilan nitong kasamang nakapalibot lamang sa bukid nun. Ang nilalaman ng liham na ipinadala nito ay ang paghingi ng tulong para sugpuin ang aswang na nakita nila ng kanyang disipulo. Iniiwasan kasi ng matandang makipaglaban doon, lalo pat ang tanging hangad lamang nito ay ang maprotektahan si Saul. Ilang beses na din niya yung tinanong na kung lalabanan nilang magkasama ang nilalang, subalit pilit yung umiiwas sa kanyang tanong. Naniniwala ang kanyang maestro, walang saysay ang kanilang pagsasanay kung mamamatay lamang siya sa mga kamay nito. Hindi pangkaraniwan ang aswang na yon, Saul. Tinatawag namin silang gutlo. Ibig sabihin nun, mamamatay ng mutya. Hindi ko alam kung ano ang espesyal sa mga nilalang na yon, pero labis silang mapanganib sa mga katulad natin. Ang karunungang tinatangan mo ngayon, maaari nilang gamitin yan para ipanglaban sa iyo. Isipin mo, Saul, kung gaano kapanganib ang ganoong kakayahan. Wika ng kanyang maestro. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, doon niya tuluyang naunawaan kung bakit mas pinili nitong tumakbo kesa lumaban. Sa paglipas pa ng mga araw, awa naman ng Diyos, hindi na nagparamdam sa kanila ang gutlo. Pagtungtong ng Sabado ng ikahuling linggo, dumating ang mga kapwa nito albularyo alinsunod sa mensaheng ipinadala nito. Nang magkatipo na ang mga albularyong yon sa kanyang tahanan, agad naman silang nagdesisyon na bumalik sa tirahan ng matanda. Naniniwala ang mga ito, hindi aalis doon ang gutlo, lalo pat ang buong akala nito, nasa lugar pa rin yon ng manggagamot na ipinapapatay sa kanya. Makalipas lamang ang ilang oras na paglalakad, doon nila nasilayan ang isang matabang lalaki na abalang-abala sa pagbubungkal ng lupa. Pagsilay nito sa kanila, bigla namang kumunot ang noo nito habang dahan-dahang tumatayo. Maya-maya pa, buong tapang naman yung lumapit sa kanila na parabang hindi man lang yun nasisindak o nababahala. Sa pagharap ng nilalang sa kanila, ramdam nila ang masama nitong intensyon. Dahil dito, hindi naman nag-alangan ang kanyang maestro na hatawin yon ng latigo. Pag-atras ng bahagya ng nilalang, agad naman yung sinunggaba ng iba pang kasama nitong albularyo na armado ng mga karit at sundang. Pinagtulungan nilang tadtari ng nilalang hanggang sa tuluyan ng magkapira-piraso ang buong katawan nito. Matapos yan, dinala nila yon sa likurang bahagi ng bukid para ilibing sa iba't ibang lugar ang hiwa-hiwalay nitong katawan. Sa pagsapit ng gabi, habang nagkakasiyahan ang mga manggagamot sa muli nitong pagkikita, doon na pag-alaman ni Saul ang tungkol sa pagkamatay ng iilan sa mga ito. Inilahad din sa kanila ng mga kasama nitong pumunta na hindi na nila papayagan na magkaroon pa ng karagdagang pinsala sa kanilang samahan ang mga nilalang na yon.
Buti na lang talaga, Kadonyo. Nakapagpadala kayo kagad sa amin ng liham. Marami din kaming ginagawa pero nang mabalitaan namin ang tungkol sa pagpapakita sa iyo ng gutlo, hindi na kami nagdalawang isip na pumunta para tumulong. Alam ho ninyo, Kadanyo, dalawa na sa mga kaibigan kong nabiktima ng demonyong yan. Lahat sila namatay dahil sa kanilang pagiging kumpiyansa sa mga aral na tinatangan nila. Wika ng isang albularyong tumulong. Matapos naman yung marinig ng kanyang maestro, tumangulang naman ito habang inilalahad sa kanyang mga kaibigan na matagal na niyang nalaman ang tungkol doon. Sa paglalim pa ng gabi, habang patuloy silang nag-iinuman, bigla naman silang natigilan nang muli nilang maramdaman ang presensya ng nilalang. Bagaman malayo ang pinaglibingan nila sa katawan nito, hindi nila maipagkakaila na nagagawa nilang maramdaman ang pag-ahon nito sa ilalim ng lupa. Makalipas pa ang ilang minuto, lahat sila napatingin sa dakong kinaroroonan nito matapos nilang marinig na sumigaw ng napakalakas ang nilalang na yon. Sa isang iglap, agad naman silang tumungo sa loob ng kubo para paghandaan ang nalalapit na pagsugod ng nilalang. Sa kasagsaga ng kanilang paghahanda, doon nasipat ni Saul ang mga sandong tangan-tangan ng mga kaibigan nito. Alam niyang punong-puno yun ng mga buhay na kataga sa kadahilan ng bakas sa mga sandong yon na matagal na itong hindi nalalabahan. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mailabas na nila ang kanilang mga gamit, dali-dali naman silang tumungo sa bakuran ng kubo para hintayin ang nilalang. Paghawi nila ng pinto, doon bumungad sa kanila ang matabang lalaki na pilit isinasaayos ang mga kumalas nitong katawan. Pagramdam nito ng kanilang presensya, walang habas naman yung sumugod na parabang maihahalin tulad mo ito sa nagwawalang baka. Bago pa man yun makalapit sa kanila, nagawa naman yung pagtulungan ng mga albularyo. Naging bigo ang nilalang na pangibabawan ang kanilang mga karunungan sa kadahilanang ang tanging kahinaan nito ay ang mga pinagsabay-sabay na aral ng mga manggagamot. Hindi maaaring makuha ng gutlo ang karunungan ng maraming albularyo ng sabay-sabay. Gawa ng yon ang kanilang kahinaan, kung kaya't para mapaslang ito ng tuluyan, kinakailangan itong pagtulungan. Sa pagpapatuloy ng pagtutulong-tulong ng manggagamot, nagawa naman nilang mapaatras ang gutlo. Nang magkaroon sila ng pagkakataon para bigyan niyo ng malubhang pinsala sa katawan, hindi naman sila nag-alangan na yon ay isa katuparan. Sa pagluhod ng gutlo sa kanilang harapan, agad naman nila yung sinugod ng walang pagdadalawang isip. Upang maging mas epektibo ang kanilang pag-atake, may tumali sa leeg nito habang pilit yung pinababagsak sa lupa. Ang iba namang manggagamot kasama ng kanyang maestro, buong lakas na pinag-uundaya ng saksak sa dibdib ang nilalang. Hindi naglaon, matapos masagad ng nilalang na yon ang kanyang kalakasan, tuluyan na din itong sumuko. Dahil sa tindi ng pinsala nitong natamo, kung kaya't sa puntong bumagsak yun sa lupa, agad naman yung binawian ng buhay. Habang naaagnas ang katawan ng nilalang, wala namang ginawa sila sa Saul kundi ang magmasid. Lahat sila tulala, hindi makapaniwala na nagawa nilang makapatay ng isang gutlo noong mismong gabing yon. Sa paghupa ng tensyon sa paligid, minabuti na nilang pumasok sa loob ng kubo para magpahinga. Dalawa sa mga manggagamot na kasama nila ay piniling magbantay sa labas nang sa gayoy mapanatili ang kaligtasan nila. Kinaumagahan, agad din naman yung nagpaalam na uuwi na. Kampante yung iwan sila ng kanyang maestro sa kadahilanang wala nang nakaambang panganib sa mga buhay nila. Pero alam nyo ba, lumipas lamang ang 2 linggo matapos makauwi ng mga ito, nabalitaan na lamang nila na ang mga albularyong yon ay bigla na lamang binawian ng buhay.
dahil sa masamang balitang kanilang nasagap, kung kaya't dali-dali naman silang tumungo sa baryo nito para malaman ang totoong nangyari. Pagdating nila Saul sa lugar na yon, ultimo ang mga malalapit na kaibigan ng mga albularyo hindi nakapagsabi kung ano ang totoong ikinamatay ng mga ito. Ayon sa iilan nilang nakausap, natagpuan na lamang nila yung wala ng buhay sa loob ng tahanan nito. Ang labis nilang ipinagtataka ay sa loob ng isang gabi, parang ilang linggo nang naagnas ang bangkay nito. Bukod pa sa wala na yung dugo sa katawan, napansin nilang may butas yun sa gitna ng dibdib, malapit sa may puso. Nang marinig naman ni Saul ang salaysay ng bawat taong kanilang nakausap, maging sila man ay hindi maiwasang maguluhan. Sino at ano ang gagawa ng ganoong bagay sa albularyo nang hindi man lang nagagawang lumaban? Ito ang palaging bukang bibig ng kanyang maestro habang naroon yun sa lamay ng mga kaibigan nito. Para sa matanda, hindi pangkaraniwan ang ganoong pangyayari. Upang masigurong totoong gawa nga ng dyablo ang mga nangyari sa kanyang kaibigan, muli itong nagpadala ng liham patungo sa iba pa nilang mga kasama na nasa labas ng hangganan ng Bukidnon. Ang pagpapadala ng mensahe noon ng kanyang maestro ay sa pamamagitan ng mga engkanto, kung kaya't oras lamang ang kanilang hihintayin bago sila makatanggap ng sagot na nagmumula sa kanilang pinadalhan ng ulat. Subalit, sumapit na lamang ang hapon, walang dumarating na mensahe. Lumipas pa ang isang buwan, napag-alaman din ng maestro ni Saul ang pagkalupig ng mga kasama nito sa labas ng Bukidnon. Sa puntong yon, unti-unti na nitong napagtanto na paisa-isa nang bumabagsak ang mga pundasyon ng kanilang samahan. Mahirap man yung paniwalaan, ngunit yun talaga ang tunay na nangyayari. Isang araw, habang nag-uusap sila ni Maestro Danyo, inilahad nito sa kanya ang mga pangitain nito na ilang araw nang bumabangungot sa kanyang pamamahinga. Ayon sa matanda, may nasisipat siyang isang lalaki sa kanyang panaginip, dala-dala ang ulo ng mga kaibigan niyang albularyo. Tuwing nasisipat niya ito, palagi siya nitong tinuturo bago yun tuluyang maglaho. Alam ng matanda na meron yung kahulugan, kaya na may bago pa siya nito maunahan, muli itong humingi ng tulong sa kaibigan niyang ermetanyo. Pansamantala, hindi nito pinabisita si Saul sa kubo niya, nang sa gayoy hindi na yun madamay kung merong mangyayari sa kanyang masama. Matapos namang malaman ni Saul ang nais na mangyari ng kanyang maestro, wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Ilang beses niya yung sinabihang sasama siya rito, pero patuloy pa ring nananaig ang hangarin ng matanda na iligtas ang kanyang hinaharap. Tandaan mo, iho, hindi alam ng demonyong ito na disipulo kita. Sigurado akong maliligtas ka kung lalayuan mo ko sa oras ng paghihiganti niya. Kung nais mo akong tulungan, humanap ka ng albularyo sa mga bayan-bayan at ipagsabi mo ang sitwasyong kinakaharap ko. Ang mga tunay na albularyo tutugon sa nais mo, habang ang mga bulaan magbibingi-bingihan na parabang walang pag-ibig sa kanilang mga kapatid at paniniwala. Kung maabutan mo man ako ditong wala ng buhay, huwag kang umiyak. Kunin mo ang lahat ng libretang may iwan ko, at sa iyong paglalakbay, isapuso mo ang ating alaala. Huwag mo kong kakalimutan, Saul. Yan na lang ang nag-iisa ko sa iyong kahilingan. Wika ng matanda. Sa loob ng ilang araw na pagkawala ni Saul sa bahay nito, sinuyod niya ang mga bayan-bayan para humingi ng tulong. May iilan namang nakinig sa kanyang pahayag, pero tumanggi yun, gawa ng ang mga naging rason nito, wala silang kakayahan para lumaban. Hindi naman yun ikinagalit ni Saul, lalo pat alam niya sa kanyang sarili na merong kalayaan ang bawat taong namumuhay sa mundo. Makalipas lamang ang 1.5 linggo,
Bumalik siya sa bahay ng kanyang maestro kung saan nadatnan niya yung nakabigti sa pinakagitnang parte ng bahay nito. Upang wala nang makaalam sa pagkamatay ng matanda, sinunog niya ang bahay kalakip ang bangkay nito sa loob. Magmula noong nangyari ang insidenteng yon, pilit ikinubli ni Saul ang kanyang mga nalaman sa takot na baka kapag naisiwalat ito sa kanilang lugar, siya naman ang susundan ng nilalang. Alam niyo ba na sa loob ng napakahabang panahon, nagtago itong si Saul. Ilang taon niya ring dinala ang takot na dinulot sa kanya ng aswang na lumipol ng isang samahan ng mga albularyo. Okay, opinyon ko sa kwento. Wait lang Sobrang lakas naman itong aswang na to, no? Kasi inubos niya lahat ng mga nasa samahan na yun. Alam nyo, hindi magkakaroon ng isang samahan ng isang mga lihitimong albularyo kung hindi ito malalakas tsaka kung wala pa tong mga napatunayan. So itong maestro ni Saul tsaka yung mga kasama niya sa kapatiran nila, alam naman nating pare-pareho na sobrang lakas nito. Kaso nga lang yung kalaban nila, kumakain ng mutya o pumapatay ng mutya. Di ba hindi tayo sigurado kung anong klaseng nilalang yun Ako first time ko lang marinig to. Ito nga yung lahi ng gutlo. Sobrang nakakatakot nito. Di ko lang alam kung nakasalubong na ba to ng mga, alam nyo na, yung mga malalakas nating naikukwento sa mga serye natin. O hindi pa. Kasi papatay ng mutya So, anong klaseng kapangyarihan meron to? Medyo napapaisip ako, no? Tsaka, may part to kaya to, pero feeling ko wala. Kasi nga, natakot si Saul kahit sino naman siguro, di ba? Yun nga mas ahead sa'yo, isang samahan, isang grupo, inubos. Ikaw pa kaya na tinuturuan lang ng isang miyembro nun? Siyempre, kahit sino naman matatakot, di ba? So, yun nga, hindi ako makapagbigay ng isang napakasolidong opinion kasi unang-una, first time ko lang narinig tong lahi ng gutlo. Tapos pangalawa, para akong na-shock. Kasi first time kong maglapag ng ganitong kwento na hindi tinalo yung isang manggagamot na kasama ng bida natin o kung ano man na nakasanayan yung marinig dito sa channel natin. Tumalo ng isang buong samahan. Diba? So medyo nakakatakot. Baka meron sa inyo dyan na nakakaalam ng lahi na itong gutlo. Sobrang kailangan namin ng opinion ninyo sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.